Hello, magandang araw mga sir, mga boss. Ibabahagi ko ngayon kung ano yung natuklasan kong paraan ng pag-aayos ng cover ng motor na nabasag. Ito, kung yung nakikita nyo sa likod, yan yung gagamitin ko na mga materyales. Mga sir, mga boss, kung ikaw ay hindi ka ayos ng sirang cover o nabasag na cover, ang mga materyales na ating gagamitin, syempre itong cover ng motor na nabasag. Ito nga pala yung cover ng engine cover ng motor ko, RS125. Yan, basag. So ang gagawin natin, pagdidikitin natin to ulit na hindi gagamit ng fiber, kasi mostly ginagamit nito is fiber. So yung fiber is may kamahalan, so gagawa na lang tayo ng DIY solution gamit ang shoes glue, cutter, masking tape, baking soda. So yun yung mga kagamitan natin sa pag-aayos nito. First step mga sir, mga boss, is hugasan muna itong cover na aayusin. Itong sa akin is sinugasan ko na, although marumi pa dito, pero ang pinaka-importante is ang dito na portion para kakapit yung glue at saka yung baking soda. Ito, marumi na siyang tingnan. Marumi naman talaga. Basta importante mga sir, mga boss, is yung portion na gagawan nyo ng pag-aayos ito. So mas maigis siguro boss is, mga boss sir, is mag-cut kayo ng pa-vertical dito na portion gamit ang cutter. Mag-ingat lang sa paggamit ng cutter, lalo na pag yung cutter is may kalawang. Baka matetano ka kapag ikay nasugatan. Ang purpose ng pag-cut nito mga sir, mga boss, is para may space yung glue at baking soda na mahawakan yung magkabilaang putol na cover, para dito papasok yung baking soda at saka yung glue. Wag nang galawin ang harapan, para ito yung guide mo sa pagdugtong. Ayan. Ganun din sa kabila, ganun yung gawin. Ayan. Ayan. Pagkatapos naman dito boss is i-masking tape para hindi gumalaw. So i-masking tape ko muna at hindi ko na ipapakita kung paano, post ko lang yung video. So ayun sir, natapos ko na siyang i-masking tape. Ito, ang purpose nito is para hindi gumalaw habang ini-execute natin yung pag didikit sa dalawang magkabilaan na basag. So yun, dito natin ilalagay yung
Fuse Glow at saka baking soda. Nalagyan ko na siya ng holder para hindi gumalaw habang inaayos natin. Ayan, okay. Tapos yung baking soda pe-prepare ko na dito. Ayan. Okay, ito yung baking soda. Yan. Lagay lang natin dito. Purpose pala ng masking tape, hindi lang pala para hindi gumalaw, kundi para maging fix siya at naging straight yung bukol dun sa likod. Ayan. Lagay lang natin dyan. Yung baking soda nito is siya yung magsaserve as fiber. Yan lang mga boss, sir. Tsaka patuyuin natin. Pwede to sa lahat ng klaseng plastic. Yun dun sa mga pichel, kung may mga basag kayo dyang planggana, pwede ito mga sir, mga boss. Yan, gamitin tong technique na to. Ayan. So hintayin lang natin matuyo, tapos magsisikan puting na naman tayo. Yan, matigas na. Siyempre alam naman natin na madaling matuyo yung fuse glue. So alisin natin yung existing, tapos sikan coating naman tayo. Tak. Ayan boss, oh, kita nyo, mararamdaman ko na kumapit na siya. Ayun. Ayan boss. Ayan mga sir, mga boss, effective. Hindi pa nga siya totally finish. Ayun. So magsisikan pot na naman tayo. Yan mga boss, tulad ulit, hintayin natin tumuyo at itataktak. Anyway,
pwede naman nating lihain para mas gumanda yung itsura niya. And then i-repaint kung may budget. Yan pa. Ayan, pitigas na siya. Yan. Tatak-tak ulit. Ayun. Effective. Lagyan ulit natin. Ganun pa rin boss yung procedure, patuyuin, tapos alisin yung existing na soda, baking soda. Ayan, try nyo to boss, talagang effective siya. Ayan mga boss, mga sir. Natin ulit. Ayan mga boss, oh. Nararamdaman kong matibay na talaga siya. Para malaman natin kung matibay talaga o kumapit na ba talaga, tanggalin natin yung masking tape. Ayan. Kung hindi siya bumigay, ibig sabihin matibay na siya. So, yan. Kita nyo? Yan. Effective mga sir, mga boss. Yun. Dito siguro hindi ko nalalagyan para hindi pangit tignan, katulad itong nasa loob. Walang problema pangit tignan sa loob, hindi naman makikita sa labas. Kasi paglalagyan ko ito, wala pa akong budget pang bili ng pintura o pang pa-repaint. So later on na lang to. So yun na lang boss, mga sir, mga boss. Talagang effective siya. Kitam inaalog-alog ko na, ha? Ayan mga sir, oh, effective talaga mga sir, mga boss. So mayroon pa palang wasak dito, so lalagyan na lang din natin. Ito sir, ganun pa rin mga sir, mga boss. Lagyan ng choose glue, baking powder, baking soda, sorry, tao lang. Ayan, may kalumaan na kasi itong cover nito eh. 4 years na sa akin ito. Ayan. Ito, meron pa dito. Later on ko na yan ipipix. Hawakan, kapag matigas na, pwede na itaktak.
Ayan. Effective sir. Effective talaga. Sulit. Panalo. Ayan. Walang pang papiber, so ito na lang, DIY solution.